Magaluto nga niyo pala ako ng seafood ngayon din sa bukid, mga kamangyan. Kaya ako, ay alutuin ko na ho aring mga nabili ni tate kanina doon sa kakilala namin. Sobrang lulusog nga niyo na rin, mga kamangyan. Kaya talaga kailangan mo ng kasalo din eh. Aray. Bali, ako na kong ginawa ay inalis lang ho aring parang bituka din sa may parang batok baga. Pero minsan ho, kapag dali-dali na ako, tas ako'y gutom na, hindi ko nang inatagtag yung mga garni. After ko makuha yung parang mga bituka, mga kamangyan, ang sunod ko naman nung ginawa, ay ginupito aring matatalas din sa sugpo, at saka ho yung mahaba na parang hong antena. Ay, hindi ko lang ho alam kung anong bagang tawag. Buti na nga nila ang din ho, at nakapagdala ho ako ng gunting dini. Gawa nung kung kutsilyo yung agamitin, abay, mahirap-hirap din, ano. Tapos, sabi ho ni tatay, ay siya na raw ang galinis na rin pusit, gawa nang masyado hong makalat yung tinta. After ho malinisan ni tatay yung pusit, ay di ginupit-gupit ko na ho, are. Pero dito, pwede na ho kayong gumamit ng kutsilyo. Pero dahil maarte ho ako, gunting ang ginamit ko. Ay talaga'y kasarap din ho nung kalamares na luto din yung mga kamangian. Ay kada uwian sa hapon, yun yung inabili ko sabay sulyap kay Crush. Bali, nag-get na rin ho pala ako ng mga kailangan para dire-diretso na ho sa pagluluto mamaya. At dahil nga ni ho, meron din yung sugpo, alimango, tahong, pusit. Aba, hindi ko na ho yun apaghiwa-hiwalayin. Bali, apagsamasamahin ko na ho yun sa isang recipe. Aba, ay huwag nyo naman akong pahirapan at ako'y kaasawa pa. Uy, napakakiri. Bale, ang sunod kong ginayat ay arehong sibuyas. Ay talaga'y dinamidamihan ko na ho, gawa ng gusto huyaan ni tatay. Sa totoo lang ho, mga kamangyan, lahat ho kami sa pamilya ay may hilig ko talaga kumain ng mga garni, mga seafood, ganyan. Pero syempre ho, dahil ho kami ay nagatandaan na, ay di nag-iiwas na ng kaunti. Gawa ng pag napadami-dami ho ang kain, ay nako, ay high blood ang aabutin. Pwede rin ho pala kayong gumamit dito nung sibuyas na puti, pero arehong pula yung nakasanayan namin. Ay arin ho, yung binili ko doon sa palingki. Ang sunod ko ho palang ginawa ay binalata na rin ho aring mais. Medyo nahirapan pa nga ni ho ako sa paggagayat diyan, mga kamangyan. Gawa ng pagkatigas naman. Ay kinabahan nga ni ho ako diyan ng kaunti. Gawa ng parang mas mauna pang masira yung tagtaran kaysa magayat aring mais. Aruy. Habang inabakulo ko ho aring tubig, mga kamangyan, naglagay na rin ho ako diyan ng asin at saka ho ng paminta. Pagkatapos ho noon ay inuna ko na hong ilagay aring mais. Gawa ng matagal-tagal ho talaga aring lumambot. Nakatali pa nga ni ho aring mga alimango nung nilagay ko ho din eh. Gawa ng mga buhay pa ho are. Ay mahirap ho kapag tinagtag agad yung tali, gawa ng nagapangsipit, ay sakit baga. Bale, gahintay lang ho ako ng ilang minuto diyan hanggang sa medyo maluto na yung alimango. After ho noon ay sinunod ko naman hong ilagay arehong sugpo. Bale, konting minuto lang hong apakuluan. Gawa ng alutuin pa naman huyaan mamaya. Naiwasan ko nga ni ho aring ma-overcook, mga kamangyan, para hindi ho ako mahirapan magbalat mamaya kapag kainan na. Wait for the good. Sinunod ko na rin ho palang ilagay diyan aring tahong nika. Ay, hindi man yan. At dahil nga ni ho luto na aring mais, mga kamangyan, ay di isa-isa ko na hong kinuha at nilagay ko ho din sa isang lagayan. Pagkatapos ho noon ay sinunod ko na rin hong kunin arehong mga tahong. Tapos ang pinakahuli ko ho palang pinakuluan ay arehong pusit. Yun. Ay saglit lang ho yan, mga kamangyan ha. At gawa lang kapag nasobrahan ay daw last ko man din, hindi mo na manguya. At dahil nga ni ho okay na lahat, mga kamangyan, naglagay na ho ako ng butter diyan. Saka ko ho nilagay aring sibuyas. Ay talaga na parami pala ano. Hinalo-halo ko nga nilang ho ng kaunti. Saka ko sinunod na ilagay arehong bawang. Ay kung nandito ho kayo, mga kamangyan, ay grabe ho, sobrang bango. After ho noon, ang sinunod kong nilagay ay arehong hot sauce. Tapos sinalo-halo lang ho ulit ng kaunti. Saka ko ho sinunod aring Cajun seasoning. Meron ho na rin sa palengke. Pero kung wala ho kayong mahanap, ayan, pwede ho kayong maghanap online. Sinunod ko na nga ni rin ho palang ilagay arehong sugpo. At dahil ho sa sobrang lalaki, ay halos mapuno na agad aring lutuan. Abaw ah. Paglagay ko nga ni ho diyan ng alimango, ay nilagyan ko na rin ho ng Sprite. At yan ay pampasarap. Abaw ah. Naglagay na rin ho pala ako dyan ng dagdag pampalasa, asin, paminta, at saka ho konting asukal para ho pambalansin ng lasa. Biramin. Isa-isa ko na nga ni rin hong nilagay diyan, aring tahong, pusit, at saka ho aring mais. Ay, for the go. Gahintay na nga nila ho ng ilang minuto, mga kamangyan, hanggang sa kumapit yung lasa sa isa't isa. Ay, sana all. At after ilang minuto nga niyo, mga kamangyan, abay, naluto na rin ho aring ating seafood. Ay, for the go. Ay, ano ba hong inahintay ninyo diyan, mga kamangyan, ay kumuha na rin ho kayo ng bahaw at kami ho ay saluhan nyo din eh, para tayo pare-pare sa high blood, huy. Ay, tingnan nyo naman ng mga kamangyan aring nabiling alimango ni tatay. Talaga katataba. Ay, kinabiro-biro ko pa nga ni ho diyan si tatay. Kako, aba, ay dahan-dahanin yung pagkain na rin. Gawa lang, ay, malayliyo kami sa kabihasnan. Ay, wala pa man din kaming baong pineapple juice. Aray, alam nyo ba,
ikaw mga kamangyan, nabili ho namin yung sugpo ay 720 pesos ang isang kilo. Tapos yung alimango po ay nasa 420 ang isang kilo. Medyo mura na ho yun dahil andini kami sa probinsya. Pero kapag nasa kabila ay talagay mas mahal. Baka doble or triple pa. Pero syempre, hindi na ho ako nagataka kung bakit gayon ho yung presyo. Kasi syempre ho, danas na danas ko rin naman ho ya ang mga nanguhuli ng alimango, sugpo. At talaga naman ho, napakahirap. Malilipasan ka ng gutom, maiinitan, mauulanan, ganyan. Ay talaga, suko ka na sa buhay. Pero kahit sobrang hirap at ang pagod ho noon, ay talaga hindi ho ako sumuko. Gawa ng gaasawa pa man din ako siya kag-anak ng pito. Ay, kirinday. Pero sa totoo lang, mga kamangyan, wala naman ng madaling trabaho. Kahit pabagay ko ay nagatrabaho diyan sa opisina at naka-erkunan, o kaya naman ay naandiyan sa labas at naandiyan sa terika ng araw, ay may kanya-kanya ho tayong hirap na inadanas pagdating ho sa trabaho. Kaya talaga ho, ay patataga na lang. Siyempre ho, kanya-kanyang diskarte kung paano mabubuhay sa mundong ariwi. At balik na nga ni ho tayo din mga kamangyan. Grabe ho, talagay napadami ho ang aming kain din eh. Gonong siyempre, namiso namin yung garning ulam. Sabi nga ni ho diyan ni tatay, hindi man lang daw siya kumain kahit isang sugpo. Gawa lang siya daw inakabahan. Aba, wari ko'y takot na takot my blood si paring June. Ay, binaman. Iniwan na nga ni ho niya ako din mag-isa. Gawa lang baka daw siya ay matukso pang kumain. Aroy, At dahil nga ni ho, pakiramdam ko ay matatagalan ulit bago ho kami makapag-ulam ng garne. Ay talagay sinulit-sulit ko na ho. Dinamihan ko na ho ng kain. Ay di kapag na high blood ho, ay di dasal-dasala ang ano. Nung nakaraan nga ni ho mga kamangyan, di gay nanguha din ho kami ng mga garne. Tapos syempre niluto namin, gayan. Tapos yung isa ko kasing kapatid na si Julina ay sobrang hilig sa garne. As in, hindi talaga siya maalis doon sa lamesa hanggat may tira pang mga sugpo, alimango, gayan. Tapos nung time na ho yun, ako ay nagataka kung bakit natahimik siya. Sasabi niya parang naantok lang daw siya, gayan. Tapos nung nakauwi na ho kami, doon niya sinabi na parang kinabahan daw siya. Dahil habang nakain daw siya noong sugpo, ay talaga ay parang nahihilo na daw siya, gayan. Hindi pinagalitan ni nanay at talaga ay katakawan daw yun, ay na-high blood. Pero update ho mga kamangyan, kapag napadami ho pala nakain, ay talaga nakakapangina rin ho ng katawan. Parang gusto ko ay humiga na agad at natulog. Habang nagkakain pa nga ni ho ako diyan, si tatay naman ho ay nagalagay na ho sa isang lagayan para ho ipamigay ho doon sa mga kakilala ho namin. Gaya ho nung sinabi ko nung nakaraan mga kamangyan, kaya marami ho kaming inaluto, ay hindi naman ho yun pang sa amin lang. Pambigay din ho namin yun. Gawa nang kada tapos ho ng vlog, talaga ay minagatanong ho sa amin. O ano, may tira pa ba gagay? Nasaan na ang alimango? Kaldereta, gayay. O ay share na ho, ay huwag na magligalig. Ay basta pag kayo na high blood, ay wala na akong kinalaman diyan ho. Pagkatapos ho namin kumain mga kamangyan, ay niyaya ko na ho si tatay pa uwi. Gawa nang kako, ako ho ay may date pa. Hoy, feeling. At dahil nga niyo malapit na ako mag-asawa, kako, kailangan ko maghanap buhay. Kailangan ko ng negosyo, gayay. Hoy, napaka. So ayan, dito nga niyo pala ako sa personal collection, din ho sa pinamalayan. Gawa nang ariho yung branch na malapit ho sa amin. At dahil nga niyo lagi nilang inasabi, kapag andito ka daw ho sa personal collection at ikaw daw ay dealer, ikaw daw ay mag-earn like a manager. Oh, ay di andito agad ako para mag-register. Natuwa nga niyo ako dyan kay sir. Gawa nang sabi ho niya, ay ako daw ho ay tanda niya. Gawa nang dati pala ang daw ho, nung ako ho ay college, ay ako daw ho ay nakapag-register na sa personal collection. At ako ho ay nagatinda-tinda. Ay ako ho ay nagulat. Gawa nang sobrang tagal na ho noon. Pero tunay ho yun mga kamangyan. Gawa nang dati ho nung college ako, scholar naman ho ako, pero syempre may mga gastusin pa din gayan. At dahil nga ni ho, sobrang kwela ko, kaklose ko yung guard sa school, yung mga nagatinda sa kantin, tapos yung mga teacher. Tapos alam nyo gaho, lahat sila inabintahan ko, pati mga kaklase ko. Dahil ho doon, may pang-allowance ho ako, may pambili ako ng mga project, gayan. Tapos ere ho, syempre may pera na ako, ganyan. So sabi ko, Nay, huwag mo na akong padalhan ng allowance. Padalhan mo na lang ako kung kailan mo gusto. Tapos nagataka ho ako, 2 buwan na yung nakakalipas, wala pa rin padala kahit 100. So ayun na nga ni ho mga kamangyan, balik na ho tayo din eh. Kung gusto nyo ho magsimula at magkaroon na ng negosyo, nanay man kayo, tatay, estudyante o kung ano pa man, pwedeng-pwede ho kayong kumita na parang manager. Aba, ay sino ba namang may ayaw ng gayon? Kung wala hong malapit na branch sa inyo ng personal collection, aba ay huwag ho kayong mag-alala dahil pwede ho kayong mag-register online. So ilalagay ko ho sa comment section. Tapos ayun na mga kamangyan, gaya ng dati, sobrang babait pa rin talaga ng mga tao din sa personal collection. Talagang willing na willing din sila na tulungan ka para kumita. At ayun na nga ni ho, inorient na ho ako ni ma'am kung ano yung mga dapat kong malaman as dealer, ano yung mga benefits, gayan. Sa isip-isip ko nga ni ho mga kamangyan, ay proven and tested na ho talaga ang personal collection. Kasi syempre, part na din ho yaan kung bakit ho ako nakapagtapos. Yo. So ang kagandahan ng mga kamangyan,
kamangyan kapag nag-register ka, o kunyari, wala kang pera, wala kang puhunan, ganyan, huwag ka ho mag-alala kasi once na mag-register ka, may pa-credit line ho sila sa inyo na worth 2,000 pesos na mga products, tapos apaikutin nyo ho yun sa loob ng 37 days. At isa pa ho, dahil nga ni dealer ka, discounted ka ng up to 25% sa lahat ho ng product ng personal collection. Ay, di kay kalaki din naman nyo, oy. After ko mamili ng mga products, mga kamangyan, ay di pumunta na ho agad ako sa counter para ho, mapakompute na ho kung magkano ho ari lahat. Pero syempre ho, chill-chill lang ho tayo dahil nga ni dealer na ako. So, meron akong up to 25% discount. Ay, iba naman. So, ayun ho, bali may mga pinapirmahan lang ho sa akin diyan. Tapos nagbayad na rin ho ako agad. At rin pa nga ni ho yung nakakakilig, mga kamangyan. Once na ikaw ay mag-register at ikaw ay dealer na, meron pa ho silang pa-welcome gift sa iyo. Oh, feeling ko tuloy welcome na welcome. Ay! Yan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng TikTok 2000 GCash. Basta, i-share nyo lang ako aring video. At kung gusto nyo rin magkaroon ng negosyo katulad ko, mag-register na ho kayo sa link na nasa comment section. Wait for the goal. Tapos, oh, bago ho kami umalis, sabi ko ho, ay mag-video ho kami saglit. Abay, nagulat naman ho ako sa kanilang sinabi. Ay, pakinggan nyo ho. Welcome to PC!